minahal kong matalong nun. Today is May 14, 2023. Di ata karoon na nindig balot guys. There is 11 sa lungsod sa Matalom. Okay. Okay. Kung ganahan mo ba itong balot, natay available there is 7-Eleven sa lungsod sa Matalom. Okay. Sa mga negosyante nagganahan magnegosyo there is lungsod sa Matalom, welcome mo tanan na mo-invest o business diri sa lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa mga. So guys, Belut. Belut. okay, palat na mo balot guys. There is 7-Eleven May 14, 2023. Happy Mother's Day sa tanang mothers diri sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines 2023. Today is May 14, 2023 guys.